Hey, yo, what's up guys? It's your boy Pollux nga naman mga kaibigan. At tayo mag-unbox ng isang Nendroid. Pangalan na ay si Tanjiro Kamado. Kakarating lang niya actually. Di ko pa siya nabubuksan. Ayan po. Sealed. Sealed po siya. Ayan. Without further ado guys, let's unbox it. So yun nga guys. Ito na po siya. Likod. Side. Ito yung taas. Ayan. Ito yung baba. Ayan, may breathing form na siya. Sana nag-include din siya ng ayun nga, yung breathing, yung sun breathing niya. Oh, spoiler. Nalit niya yung sa ginamit niya dun kay ano na? Rui. Yun, kay Rui. Kung kaya ako Caesar pa. Ayan, okay lang. So, ba natin siya buksan para pag-display na natin yung box. Tapos may ipit yung baba. Nagkukulig ako ng maraming toy. Mostly kasi is One Piece. Ano. Pero mga Bon Presto na figures lang siya. Ayan. Takot siya buksan. siya mahal. Ito yung mga mamahaling kong mga laruan. Kasi yung mga laruan ko is nasa 1K lang, ganun. 850. Pero authentic naman siya. Medyo mahal kasi yung kay kay Tanjiro. Ayan. Right from the box, dito yung instructions. Paano siya i-build. Ayan, napakahaba. Alright guys, we'll figure it out. Grabe. Dahil pala niyang parts. Pero di siya DX na na Nendroid. Tsaka siguro kung gumawa sila nung may breathing, sun breathing siya, siguro ang ganda na. Yep. Okay. Ito na siya. Kita naman. Kakatakot pa, laki kasi nung kamay. So yun na. Dito na siya. Ooh. Oh, ang stig. Ano siya? Close up shot. Yung sa likod niya. Sa taas. Mas malaki talaga yung box niya ngayon. Hindi siya katulad dati nung Nendroid na sinauna yung tulad kala Kakashi, yung kay Saitama. Nga, ito na yung figure, si Tanjiro. Ito yung sa water breathing niya. Ayan. Sa detail, I like it. I like it a lot. Yun. Saan natin?
Nag-ano pa ako ng cabinet. Ooh, ang ganda pala niya. Ganda ni Tanjiro. Detail pa lang. There you go guys, Tanjiro. May plastic pa siya sa mukha. Ayan. Ayan. Kaya siya mahal kasi sobrang niyang detailed. As in, sobrang detailed. Pag personal nyo na siya nakita. Sa personal siya nakita, magugustuhan niya talaga siya. At tagalin yung plastic niya. Ayan, natatanggal yung ulo niya. Lahat ng Nendroid natatanggal yung ulo. So, don't worry guys. At ito, natatanggal to. Para matanggal niya yung plastic. Ayan. So, ayan, ulo niya. And then, katawan niya. Balagyan na siya natin dito. Dahil talagang kukuhain ko muna sa Zenitsu. Kasi nga, favorite character ko siya sa Demon Slayer. Ayan, ganun siya magtanggal. Ayan na, dito na. Ito na si Tanjiro. Ayan. Yung parang kind face niya. Parang ganun. Ito yung sa likod. Sa ano yan. Sa base niya. Tsaka ingat pa daw kayo dun sa ito. Sa earrings niya kasi madali ito maputol. Kaya ingat lang kayo guys. So, sa sword niya. Tabi muna natin ito. Sa sword niya, may putol. May putol na sword. Hindi, sinadya talaga. Yan, sadyang putol na sword. Tayo niyo ba? Yan. Yung laban niya siguro kay Roy. Feeling ko, ang gagawin nila is baka i-ano nila si Roy dun sa sa ilalabas silang Demon Slayer na the Nendroids. Siguro magkalaban siguro. Ito yung sword niya talaga. Black blade nature and blade ni Tanjiro. And ito yung mga ibang niyang parts. Muna natin ito. Ito yung angry face. Oop. Ito yung happy face niya. Kitang-kita niyo naman sobrang detailed, di ba? Ganyan gumawa yung gumawa na ito na Good Smile Company. Ito yung pang-posing niya sa ang mga ipaglaban siya. Papalitan nyo lang siya dito sa baba. Tsaka na ano ata itong paa. Ayan, oo nga. Pag gusto nyo siya nakaposing sa base. Try nga natin isang ano lang. And then lagyan natin yung base. Para nakatayo na siya. Ito yung base niya. Kita ba ba? So, ang dami ng accessories. And I like it. Ayan. Ang mahal niya. Pero, kung kukulik kayo ng ganito, kailangan nyo ng malaking budget. Kasi, di siya ganun ka mura. Siya ganun ka budget friendly. Pero sulit naman kasi nga,
Tingnan mo naman. Ang dami niya accessories. Tapos, yeah, sobrang detailed nung ano, yung pinaka laruan. Okay. Ito, sa leg to, kung sakaling magkakaroon ng ano, yung balit dun sa leg niya. Ito, para sa dito. Ito yan. Saan yun? Saan nalagyan? Parang ko dun yan. Kasi nga, ito muna nga. Yung base na lang muna. Tayo muna natin si Tanjiro. Huwag nyo wawalain to, sayang to. Kasi sakali maputol man yung ano, yung peg niya sa ulo. Ayan, ito. May logo ni Good Smile Company. Ayan. Huwag nyo wawalain yan kasi ayun nga, if maputol yung peg niya, ngayon yung pamalit nyo. So, sa leeg niya. Kung gusto nyo na siya i-display, ganito lang siya. Lalagay nyo lang dito yung sa likod niya. Ayan, lagay ko lang. Baka masira. Ayan. Tapos lalagay nyo siya dito. Nakatayo na siya ng ganyan. Ayan, pwede siya nakaganyan. Magalutang si Tanjiro ganyan. Pero yun nga, I can't wait kay Nezuko kasi nandun yung bit-bit ni ni Tanjiro. Ayan siya. So sa closer look, yung nasa base na siya, ganito lang siya. Yan. Ganyan. Ito para dito yan eh. Ayan. Sasaklak nyo yun dito lahat. Kasi yun yung nakaipit dun sa ano nya. Yung sa dito. Ayan. Yun lang guys, ayun na siya. Diba, ang ganda niya, oh. Parang totoo. Yun nga. Like, share, and follow guys. Or subscribe on my YouTube channel, and have a great day guys.